Yes, for year Mix Club. Ahora ticket. La verá, was was. Hindi sa ulo ibutang, ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Ayan, shoutout sa inyo yun, guys. Ayun, pasensya na, medyo na late po tayo. Kasi ka-away lang natin. Shoutout sa iyo, maraming salamat, Ma'am Scarlett. Ayan, kay Ate Emma Selfingas. Kay Remart Finili Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods. Kay Raisi Jan. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Raisi Jan. Late na po tayo. Pero it's better than late than never. Yan ba yun? Ano yung latest ngayon, guys? Mga latest ngayon. Ano yung mga chismis ngayon? Ano yung mga chismis ngayon nangyari sa Pilipinas? Ito, nag-iwalayan doon. King of Rosia. Yan, mag-shoutout sa'yo, my friend. King of Rosia, thank you for coming. Okay, mag-ano muna tayo. So, 3 million viewers natin yan. Maraming salamat ulit sa inyo. Yan, marami naka-live. Pero okay lang kasi tangan natin atras ito. Schedule na tayo. Ayan, premiere pala lang po my coming of premiere. Ayan, sige. Ipipin po natin yan, Laz, dahil ikaw na nagbaba. Ayan, siyempre. Bigyan natin ng... Ayan guys, patamsak naman sa coming premiere ni King of Rosia. Ayan, sige, Laz, tingnan natin yan. Tamsakan ko na yan. Ayan, ayan guys, pasupport naman natin si King of Rosia. Rosia. Russo. Diba? Thank you. Tamsak natin ito sa iyo. Sige, tamsakan kita mamaya. Love po upcoming. Ayan, sige. Ayan, mamaya tamsakan kita. Salita pa. Ayan, parang tama. Ayan, ang views ko nung kahapon, 100, naging 78 na lang 100 na lang yung views ko nung nag-live ako, naging 78 na lang. Ano ba yan? Nakawat si Lolo sa akin. Ayan guys, support naman natin si King of Rosia. Ayan, ano ito? Palablab. Ayan, patamsak naman ang coming premiere niya guys. Ayan, sa hindi pa dyan, iwan na po kayo ng bakaz. Ayan. Stick parents reacts to how many boy I have kissed. Ay wow, sana ko. Ayan, 236. Ayan. Ayan, hindi na ka mag-iwan ng bakaz, King of Rosia. Ayan, tamsakan kita ng... Sige guys, kung may mga ano po kayo dyan, habang ako ay magbibigay muna ng tamsak kay King of Rosia. How many chicks to kiss? So, yan ba yun?
Sige. Started 5 minutes ago. Ayan. Ayan pa support naman natin guys. For the rejection are also blessings. Yung pa pamanggat. Minsan niya guys, yung mga kwento nga, minsan ni-reject po tayo, pero yun pala isang blessings po sa atin. Yun pala, yun po yung mga title natin. Ayan. Mamaya na ako mag-tamsak ulit sa inyo dyan guys, sa baba. Ito. Dapat kasi alas 5 pa yung live ko. Ayun, dami na 39 na. Ayun, maraming salamat dyan sa inyo guys na napatamsak nyo dyan. Ayun, hindi na ako mag-iwan ng bakas. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo dyan sa mga... Ayan, shout out sa lahat ng mga members natin dyan. Ayun, Scarlett, alam ko dami naka-live na kasi hindi na to oras na live. Dapat alas 5 pa yung live ko kanina pa yan eh. Bale. Scarlett, maraming salamat sa iyo. Scarlett, akyat na ang Scarlett sa taas na dito sa taas. DJ Boom Boom. Thank you so much sa iyo. Maraming salamat din sa iyo sa pagdalaw. Ganti talaga si Ma'am India. Ayan, maraming salamat. Tamsak harang. Ayan. Maraming salamat sa patamsak harang nyo dyan sa baba. Ayan. So dapat alas 5 pa yung live ko guys. Kaso medyo na-delay ako kasi nga trabaho pa kasi ako. Ginabi kami ng uwi. Nabili pa kami ng mga pagkain. Mas kaya nakit ka. Message kami. Bakit? Kakanta ka sa taas. Okay. Practice mo na yung B8 mo. Ayan, may nakapin pa ako dyan guys. Support naman natin yung nakapin kay... Sino ba ito? Kay King of Raja. King of Raja. Ayan. Siyang hari ng Russia. Mga Roso.
Ayun guys, marami din kasi naka-live. Pag ganito oras din marami naka-live. Ayan ma'am, Alavlin. Maraming salamat. Kaya... Ayan mo lang mag-live-live. Pare-pares naman. Pag-live-live. Kaya kata-kata tayo dito. Para medyo malibang-libang naman kayo sa mga boses natin na mga... may boses. Handa kayo. Wala ka bang pasayaw dyan, kuya? Wala medyo pagod eh. Pagka na magsasayaw tayo. Sayaw tayo ng... basta sasayaw tayo ng magandang sayaw. Oo. Kasi masakit na kasi yung tuhod ko, Ma'am MJ. Medyo syungga na tayo. Handa na tayo. Dapat, ano na nga eh. Pinampunasan ko na nga siya ng ano eh, ng... ano ba yan? Yung... ano bang ano pangalan? Mansanilla ba yan? Mansanilla? Medyo masakit-sakit na yung tuhod natin. Sige. Ito mawagan tayo ng ano natin. Gusto nyo mag-ano. Gusto pa niyang kumanta dyan guys. Open tayo sa kantahan na yan. Kaya maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Kung gusto nyong sumayaw o kumanta, malipagod ako eh. Dami kasi akong inakyat ang bahay ngayon. Pagod ako sa akyat. Mahirap pag akyat bahay ka, nakakapagod. Kaya dumadaan ako sa ano guys ha, sa pintungan. Ayan, sa taon dyan sa 7 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Pasensya na kayo guys, medyo late po tayo. Hindi po tayo tumama sa tamang oras po natin kanina. Dapat alas 5. Ano ba yung chismis natin dyan? Para marami mga chismis. Wala yan, ano? Kaya mga ano na kasi kayo ko. Showbiz, eh. Puro laman na ng Facebook ngayon. Puro showbiz, eh. Daming nauutom ngayon. Hindi ka nag-isa kuya, kahit ako hindi ko kaya dinadaan ko sa sayaw. Kaya exercise nyo, galaw-galaw do ang buto-buto. Oo nga. Sabi ko sa inyo eh. Sumasakit na sa tuhod ko eh. Ay, matanda na. Baka kasi puro na lang tayo hilata minsan. Pag natrabaho, hilata eh. Ayun, sa tatulit sa inyo dyan guys, sa 5 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa pabili. Ma'am MJ, maraming salamat sa MJ. Ka pa natulog, Ma'am MJ? Napaalam ka na ka doon sa live mo. Tulog. Arating ko lang noon, nakita kita nag-live. Ayun. Sabi ko parang nag-live. Mahaba na pala yung oras na yun. Kasi nakaabot naman ako ng live. Present Ading! Ayan, maraming salamat si Ading Nels. Ang aking Ading Nels na pinaka-guwapa. Pinaka-maganda. Ayan, late tayo guys kasi medyo fall tayo ngayon sa araw na ito. Umaga tayo malis, gabi na tayo umuwi. Thumbs love! Kaya medyo pasilip-silip lang. Yung mga hindi na ako nakadalaw kay Rod Sari, pakunti-unti lang. Mga premier. Ayan. Ayan, sa touch inyo dyan. Ayan, kaya sa live nyo naman ading, naka-thumbs up lang ko. Hindi busy. Kasi umaga ako malis eh. Herring! Ayan, salamat sa mga herring nyo dyan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan sa 7 million viewers natin. Ayan guys, kung gusto nyo kumanta, gusto nyo indak nyo yung mga papa nyo. Oh. Bawal tayo kumain ng munggo at talong, pero paborito ko yung tis-tis lang sa sakit. Oo nga, Ma'am Angie. Kaya hindi ako nagpapadoktor. Pagka sumakit, may sakit ako, takot kasi ako sa doktor. Kahit libre yung sa insurance namin dito, hindi ako nagpapadoktor. Takot kasi ako malaman sakit ko. Punta lang ako sa butika kung anong bibilin ko. Pag sumasakit yung tuhod ko, sabi ko, ano na to? Lagyan ko lang to ng pampamunas. Hindi kaya lagyan ko na doon ng olive oil. Diba? Okay lang ko yan, naintindihan ko naman. Mga busy tayo eh. Oo nga eh, siyempre. Aling Falti, oo po, Aling Nildano po. Pag nilingkod ko sa'yo, aking Ading Nils na pinaka-wapa. Mga sus, malapit ng mga mga naman guys, mga OFW, sumasakit na yung mga tuhod-tuhod nan. Oo, sa Mansanilla.
Oo, kasi medyo mabigat na, medyo mahirap na ako minsan magtali ng sintas ng sapatos ko eh. Ayan muna sa atin Nilda. Ayan. Nilda, wala, Diyos ko po. Ayan. Oy, bakit may oil? Ay, nako. Pag nag-oil pa yan, ibig sabihin guys, matatag pa yan. Pag nag-oil pa ha. Ay. Ayan guys, support naman natin, patamsak naman natin si King Abro. Support na naman si King Abro. Patamsakan niyo muna kaunting ano lang. Ayan. Oh, aning Nels, pag nag-oil pa yan, pag wala ng oil, pwede naman lagyan ng oil. Oo. Tiga na ba? Ay. Hindi naman. Pagka mga OFW ka, understood na yan. Tsaka kung may katabi ka, ano lang yan? Kung may katabi ka matulog, ano lang yan? Sa gabal sa pagtulog mo lang yan. Pupuyat. Pupuyat ka lang yung ading Nels. Tama, di ba? Maganda yung tulog. Diyos ko, tumanda na ako, naranasan ng matatanda. Ganun tayo. Kasi hindi naman tayo papunta pabata. Kaya nga sabi nga ng matanda noon, maganda talaga pala. Kaya pala noon sabi ng tanda, masakit na yung likod ko. Siyempre ko, sakit ba yan? Kunting kilos lang, masakit. Yan pala, totoo pala. Tigang daw. Tigang daw sila eh. Pero depende. Hindi naman sa pagkatiga. Kaya kayo, huwag na kayo mag-asawa. Kasi ano lang yan, kasi ma'am 1905. Kasi ano lang yan, mapupuyat na kayo niyan. Ako lang pwede mag-asawa mo. Kaya mo na wag kayo, bata pa kayo. Tanda na ako. Ayan, sa touch inyo dyan, kung gusto nyo guys ditong pagkulitan, kanta tayo mamaya. Mga 1 hour lang siguro, tama kaya, dami naman naka-live. Ayan, sa touch sa mga Ilonggo dyan, tagal hindi Ma'am MJ. Tamo? Ay, nako. Pagka matagal na yan, ay, nako. No comment. Parehas din yan, matagal tsaka hindi. Parehas lang naman yan. Basta wag mo lang isipin. Oops! Masasabi ko. Pag iniisip mo kasi masisira ulo mo. Matasak naman yung nakapin dyan guys. Ayan. Diba, Ading Nels? Ay, nako. Kaya sa mga ano dyan, wag kayong pa-inosente dyan ha. Lahat tayo tigang daw. Oo. Kaya nga sabi, walang sikretong di nabubunyag. Saka huwag kayong magbabayihan dyan. Huwag kayong masyadong magtiwala sa pangalan na Jason. Ha? Aminin. Kaya sa tatay mo, Marge. Basta mga Jason doon ang pangalan. Umaamin daw yun. Nabasa ko lang doon sa Facebook. Pero Jason kasi nakikita ko doon eh. Ayun sa tatos, maraming salamat sa Ma'am Marge. Ayun, alam ko naka-live din si Ma'am Marge. Pero, yugo ko live guys, na-late ako eh. Ayun. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa padalaw nyo. Lalaws Marge, GG, shout out. Ayun, sige yan guys. Ayun, pasensya na kayo. Medyo ginabi na tayo sa pag-uwi. Madama naman, alam nyo naman, dami tayong mga inaakyatan na bahay. Kat bahay kasi tayo si Falcon. Pero sa pintuan ako dumadaan guys. Pinapasok ko yung mga CR. Ay, shout out dyan kay Mahal Ading Carmen, sa katabi mo Ading Nels, kung nandyan mo sa katabi mo. At shout out dyan sa mga kaibigan po natin dyan sa Team Maliw, sa pinuno natin, sa ating Suprema, si Ma'am Richelle Evangelista, aking kaibigan si Ma'am Richelle. Yan, hirap din po siya sa signal guys, kaya medyo di nyo na makita siya. Oo. Kumbaga, ako nga dati umakyat pa sa bundok para magka-signal. Pero kaya medyo paunti-unti ng umasinso yung baryo namin. Mayroon na sa baryo namin na pisonet. Diba? Hereng, Mahal Falcon. Ay, maraming salamat. Diba? Siyempre, umasinso na. Ang lugar namin sa bundok kasi yun. Pero may kalsada din. May kalsada, siminto din. Wow. Patay kuya, wala na tayo madiligan. Oo nga. Masasabi.
Kaya nga ako, hindi ko na iniisip yung mga dilig-dilig muna. Pass! Pass! Sige, sino mo pagkulitan yan? Yan yung title natin minsan. Rejection minsan, guys. Blessings din yan, diba? Ay, nako. Pass muna sa dilig-dilig kasi alam mo naman. Sipin na lang natin pag umuwi na tayo ng Pilipinas. Si Mahal Ading Carmen, ito, ano to? Sariwang sariwa to. Si Ading Nels, tigak na yan, guys. Tigak na yan. Sabi niya, tigak niya. Bagay talaga di mo ang disyerto tuyot. Oo nga, pero ang disyerto pala, totoo pala, lalabs, Nelda. Yan. Oo nga, disyerto talaga dito. Pero may mga puno na rito. Dami ng mga puno dito. Dami yung camel eh. May tubo din yung mga damo-damo. Oo. Kaya nga sabi ko dati, ano ba yung disyerto na yan? Ay, yan pala. Lalab Mards! Maraming salamat sa inyo dyan guys, sa 8 million viewers natin. Ayan, patamsak naman sa nakapin dyan sa taas guys. Maraming salamat sa inyo si King of Rosso. Si King of Rosso. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan sa 8 million viewers natin. Sige, mag-umpisa na po tayo sa ating Ratsada Pilipinas. Ratsada. Anong balita ngayon guys? May bago namang latest ngayon. Ayan si Boy Abunda at saka si Christopher Min, kasal na sila. Wala kang balita. Kumano tayo nito. Kita yung line natin. Ginasal na siya si Titi Boy at saka si Christopher Min. Wala kayong balita. Wala yung balita. Anong latest ngayon? Ayan, shout out sa iyo, Ading Niels, Mahal ka, Ading Carmen. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys, sa patuloy na pag-support kay Falcon. Mga 1 hour lang po tayo para... Ayan, sa kanya naman. Panalo ng Pilipino! Panalo na yung Pilipino! Ayan. Dami kasi nga, may napanood kasi ako dito na yung sikat ngayon sa YouTube. Nakita nyo yung interview ni Karen kay Amy. Sunog na sunog. Minsan mahirap din kasi minsan, no? Ayan! Minsan hirap din magsalita minsan, no? Paano kaya bumabalik din sa atin? Kaya mag-iingat din tayo magbitaw ng salita, guys. Tingnan mo si Karen. Sunog na sunog. Sunog na sunog, guys. Sabi ni Kaya, kala ko nag-migrate ka na sa ibang bansa. Blood decision dito ka pa rin. Sino sila kuya? Mga urig ba o permanent mo lang sa blind item mo? Blind item. Ay, naku. Mga latest ngayon. Ano ba latest ngayon? Parang may latest ngayon Sa showbiz na naman Ayan, mga showbiz na. Pagkakilalang talagang binabalita. Nakita mo sa Facebook, pero pagka ordinaryo, baliwala. Ako guys, kasi ako, dismuso din kasi ako, tulits din kasi ako. Mahilig din kasi ako sa showbiz. Showbiz balita kasi ako Mahilig din ako sa chika minute. Mahilig din ako sa mga chika-chika. Yung mga showbiz. Mahilig din ako kasi niyan. Kaya alam ko rin na nangyayari sa mga showbiz. Sikaran ako, sabon na sabon. Banlawan mo na kuya. Oo nga. Buti nga. Ito nga sa kanya. At sa bagay, gano'n kasi estilo ng pag-interview niya Pero siya naunahan lang siya. Siya doon, na sabon talaga ni Ma'am Amy. Madali. Kasi sabi na mahirap magbitaw ng salita minsan. Pagka nabitaw ka ng salita, makababalik. Tinan mo nangyari sa kanya. Sabon na sabon, binalik sa kanya. Nako. Pag nanalo daw yung mga ang nanalo ngayon mga-migrate sa ibang bansa, dito naman. Ikaw ba kuya? Bias ka ba? Hindi ako bias. Ano ako? Center ako. Hindi kasi kagad ako makampi sa kabilang side. Ganun ako Siyempre ako, kampihan ko ni si Karen, siyempre. Kasi hindi ako bias Siyempre normal yung kay Karen. Lahat naman pinapahiya niyan
Hindi lang naman siya, di ba dati si Malala nyo dati yung interview siya kay Alma Moreno, saka kay Aiko. Naku, sabog na sabog din yun. Si Alma. Hindi ako bias guys, sa gitna ako lagi. Ayaw kasi makasakit ng damdamin ng ibang tao. Kasi masakit kasi ako magsalita, kaya iniwasan ko yan. Buti pa kung umiwas ako, hindi ako makipagsagutan kasi maano kasi ako magsalita. Masakit, parang ano yan eh. Hindi ko alam kung saan nagagaling yung salita. Basta masakit yan. Ayan, pa ako gumanti kasi guys, masakit. Siyempre matagal tayo naging baser din sa, lumalaban tayo sa baser dati sa Mardi. Ayun, natural ka eh. Siyempre guys, dapat tayo natural tayo. Kahit may mga issue pa yan, di ako nakikisaw-saw sa kanila dyan. Di ako naging one-sided. Kahit sa Mardi pa nun, di ako dyan. Di ako sumasali sa mga Mahirap kasi mang-bash ka sa kabila na hindi mo alam yung kwento. Alamin natin mo na yung kwento, baka hindi mo alam, kaya tayo. Kaya mo si Karen. Gawing colorful daw, yun tuloy. Pero na-delete na yun, na-delete na nakita ko sa si wala na. Kinat na nila. Protless, trabaho ng media kasi yan. Siyempre, spituhin na lang natin. Kaya sinasabi minsan, mahirap din mabitaw ng salita, no? Minsan bumabalik din sa'yo. Tingnan mo si Karen. Kala ko mo, nice to see you. I'm glad to see you. Kala ko, wala ka na dito sa Pilipinas. Sabi mo, pag nanalo yung mga, alis ka na rito. Tinan mo. But sige guys, itapsakan. May nakapin sa taas guys. Ngayon tayo. Ano naman yung latest showbiz? May showbiz na naman latest. Kasi 7 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Yung tamang kwento lang po. Kasi siyempre, tumatanda naman na tayo. Hindi naman tayo bumabata. Mahirap na yung pag tumatanda tayo na paurong. Mahirap yun. Medyo seryoso din tayo minsan. Dapat may prinsipyo at saka panindigan. Puro Maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, sige mamaya magkakanta-kanta ako. Yung mga kanta lang na gusto nyong kantahin ko. Ayan. Bigyan ko yun ng isang munting awitin na ito po ay para sa mga loyal. Para sa mga loyal lang to guys ha. Saglit na. Diyan muna kayo kasi mag-off cam mo lang. Para sa mga loyal ito, para sa mga loyal. Saglit lang. Mag-share screen lang ako. Ano ba yung loyal na yun? Ayan. Share screen tayo guys. Para hey! Takalin natin kasi baka sipain tayo niyan eh. Ayan, sa touch niya guys, may nakapin pa ko dyan. Support naman natin. Kaya para sa mga loyal to guys ha. Sa mga loyal lang to. Ayan. Para sa mga loyal. Hello. Salat sa mga loyal dyan. Di ko akalain ikaw sa akin to. Bigay lahat sa'yo. Di mo ako isang lang durugo. Tinanggal ko sa screen niya para di makita ko.
Pakinggan mo ang aking awitin. Ay, sarap sa mga loyan. Naalay lamang sa'yo. Saan nyo kayo boses ko guys? Practice lang. Sinaktan mo ang aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko. Binuhusan mo ang asidong pinukpok mo ang martilyo. Sinaktan mo ang puso ko. Ngayon ako'y nanghihingalo. Ba't yan? Hindi makakuha-kuha. Ayan yun lang guys, practice na muna yan. Ayan sa touch it million viewers natin dyan. Ano, intro lang muna yan guys. Sana kayo wala sa kondisyon kumanta eh. At least kung makanta tayo para malibang-libang na. Guys, pasupport naman natin nakapin dyan sa taas. Para... Hindi ba okay yung sound niya? Parang hina kasing ikon ito ng ano ko eh. Beat ito eh. Dahil na sa nakapin kuya, salamat. Parang ulit. Maraming salamat sa MMG. Ayan guys, tamang ano lang tayo. Ano lang sa akin. Same channel with Hata sa MMG. I've got this feeling down deep in my soul I just can't lose. As I'm on my way, needed friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you, Julia. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. Kaya lang kayo pala hindi sa boses ko dyan. Basta maganda yung boses ko dito kasi sa headphone ko eh. I'm stuck on you. Been a fool too long, I guess it's time for me to get home. As I'm on my way. So hard to say that a woman like you could wait around a man like me. As I'm on my way, mighty glad to stay. Ayan guys, panamsak naman natin guys ang Prime Premium actual. Yung ma'am, change dyan. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. Bisaya ko rin. Fuck up my troubles and I've been through them all away. This time a little darling, I'm coming home to stay. Stuck on you, live in my soul, it just can't do. As I'm on my way. Ayan, sige Ma'am MJ, maraming salamat po sa iyo. Ayan, sige, pahinga na po. Regards na lang kay Laz OG. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ano naman ito sa akin, gagawa na naman.
Ayan guys, may nakapin ako. Ayan guys, patamsakan natin Ma'am MJ bago po lumabas. Ayan, patamsakan natin nakapin dyan. Kay Ma'am Scarlett Vlog po yan. Binaba niya kasi napinindot ko yan. Forgiveness has to be. Yan, tamang-tamang kanta lang ako dito. Ito na lang. Ayun. May mga ano lang. Ayun guys, sa gusto mong mamakyat sa taas, sabi na ko dyan ha. Guys, saka ano, saka yung ano, yung tawag nito, yung mga ano, views, sa akin nga 100 lang ang views ko, nalagas pa yung iba. Yung kalan siguro talaga guys kasi mag-update na naman, ayan. Nag-edit pa siya, salamat sabihin ko, good night kuya sa lahat. Ayan, maraming salamat sa Ma'am MJ, thank you so much. At sa lahat dyan guys, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan. Sa gustong baba kayo ng link, pa-support naman natin si Ma'am Scarlett guys sa kanya nakapin, tamsakan muna natin. Ayan. Saglit ka. Saan yung ano ko? Ba't wala na? Ayun o, yung dating ano ko 100 yun eh. Ngayon nag-ano na lang, naging naglalagas yung mga bahay nangyayari sa mundong ito. Ayan. Ito kay Ma'am Scarlett na ito, pagkano ito, malalagas nito. Ayan. Ikaw lang sa tamsa ka yan. Madami tumatamsa ka. CNN. Monday live, pero ano lang ngayon? Monday live, pero Merkulis Webis na bukas. Okay lang yan. Lagi kang naman ang isip ko. Saan ba nag-sharing? Sa kabila ang sharing ko. Dito. Wow. Dito ang sharing, ba't dalawa? Ganun talaga yan. Tama. Kasi isang channel lang kasi. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan. Hanap mo tayo ng kanta natin. Bah, kumakanta siya mag-isa. Araw-gabi. Ayan. Araw-gabi! Pero malangkot yung musika. Kaya maraming salamat sa inyo dyan guys. Ano oras na ba? Ilang hours na ba ako? May shoutout sa mga Scarlett. Ayun, katama na kita. Ayan, shoutout sa mga Scarlett. Mega love shout out. Kanta mo na ako. Bakit dalawa yung boses ko?
No, kasi inaantay ko lang yung tawag ni ano. Di pa umalis? Lalab Smarts, mega love shoutout ni pa at 30. Yan, sige. Kanta mo na kita ng ano. Kaya ko muna kayo ng Lady in Black. Lady in Red. Ayan. Pakinggan niyo yung boses ko guys. Ito yung boses na original. Bakit may fake? Oo, sabi. Alam mo, test. One, two, three. I never seen you looking so lovely as you did in tonight. I never seen you shine so bright. I never seen so many men as you wanted tonight. And looking for that romance. Even half a chance. And I have never seen the dress you're wearing. And the highlight of hair, it's such your right. I have been blind, the lady in red. It's still seeing you. Kaya nga masali mo, nagtaka nga muna dyan. Tingnan mo yung BL. Ulo ko. Hindi nga. Ha? Wala. Hindi hindi gumana yung charger. Hindi naka-charge. Ikaw na lang. Bakla mo lang bagong stager. Yan, pa-support kay Jake. Sige, pin natin mamaya yan. Rise dyan. Yan, Damsak Lods. Falcon ay maraming salamat sa Rise dyan. Ay, hindi gumana yung charger. Hindi. Yung ano na lang, Michael Learns. Wala bang CPR yung Michael Learns? Yan guys, masupport naman natin binaba ni Rise dyan. Michael Learns to rock. Alam ko nakaano naman natin. Ayan. Nag-i-error lang yung ano ko. To connect ko si dyan lang. Ayan, nag-i-error na yan eh. Saan si Nightbot mo, Falcon? Ayan, not error connecting to remote server. Baka iba na. Ayan, sleeping child. Ayan. Mega love shoutout sa Jan Rice dyan. Kaya mo na, kaya ka ba nang shoutout na rin? Handa ka muna kayo guys. Milky Way up on the heaven is drinking just for you. And Mr. Moon came back to say goodnight to you. I'll sing for you, I'll sing for mother. Alright, si Jan, may concert dito. Akyat ka. Samahan mo si Understand all we can. Oh, my sleeping child, a world so wide, but you build your own paradise. That's one reason why I'm a sleeping child. Si Scarlett. Pa-shout out naman kay... okay, shout out. Support, pa-support. Pa-support pala. Alam ko pa pa-shout Tingnan mo out. kung hindi pa nadikitan si Lods J. Pero nadikitan ko na lahat yan si Lods J. Alam ko pa-shout out.
Pinagpalit ako niya ni And Host. there are Kaya nawala yung my love ko. para sa guys. Sige. Sige, kaya mo yan, Falcon. Tingnan mo ko lang muna, Rice. Bago yan, Lord Falcon. Ayan, dikitan ko yung binaba mo. Kadikit na ako rito. 110 na si Lodge Dick. Ubus ko na ito, nilahan ko na dati ito, Rice. Kasi baby mo. Yun, nag-live na ngayon si Dick, 110. Pinuro pa niya, hindi pa pwede. 110 pa lang, paka-live na. Bakit si Nor? 200 plus na, hindi maka-live. Bakit wala na? Galing talaga ng palikod. Di ba? Galing talaga ni Falcon. Bakit nagdadalawa yung boss ko? Nag-echo yan. Yung baby natin nasa na palkon. Saan yung binaba niya? Nasa taas. Yan. Dito ako sa ano, Sige. binaba mo. Ayan, patamsak naman Rice dyan nakapin. Para mayudahan ka ni Ma'am Scarlett kay baby Jig mo. Sige, pipin na lang ko na lang mamaya. Dami na kong CPR niyan, mamaya na lang. Sa akin siguro kasi mahina yung internet ko. Tayo na talaga. Nakaka-inlove talaga si Falcon. Tawa talaga si Dolo Rice dyan. Sige, Scarlett. Sagad mo tusok yan, ha? Sige, sagad. Ayun, hindi pa pala ako ano. Dikit. Sige, panoorin ko muna, ha? Sige, panoorin ko. 110 subscriber pa naman siya. Sige. Saglit lang, pipin ko na lang kay Lodge Jig. Ipin mo muna yun sa kanya, palitan mo. Ayan guys, support naman natin si Lodge Jig. Marination din po yan. Ayan, mag-collab shoutout sa Margination. Oo, maliit pa siya. Kaya nga. Paano mo, Rice? Rice? Paano mo dun sa Marination? Para ano din ka? Para mabilis siyang ano. Kay Mabilis niya makuha yung ano. Kay Charlie, Una ko sandaan na. nilidikit yung main ko, ha? Sayaw ka na. Falcon, sayaw ka para masaya. Pagod ako, Rice dyan. Mahina ngayon ako sa sayawan. Pagbigyan mo na ang guest. Di ba, Rice dyan? Wala na, sumasakit na yung tuhod ko. May dikit na lang ako. Ayan, Okay, dito support ako naman sa natin. ano niya. Silipin ko lang kung mayroon pa ako din nakadikit dito. Welcome to my channel. Bakit Sarang ganun? kantahan. Ayan. Dito ako magdidikit. 31 tangos, ha? Panoorin ko muna siya ng mga 2 minutes. Wala, Rice, panakamoy ng ano to. Sabi nga ni Lodge sa Forever Mind, panakamoy doon ng shampoo. Mahina na ba tuhod mo? Kaya makulit ka. Bakit ganun? Hindi makulit ka. Ayan, Rice, siya pinanood ko ng mahigit 2 minutes, ha? Ayan, Sige lang, saan Lodge, ayan? Rice. Tingnan natin kung mayroon pa ako din nakadikit dito. Bakit ang bagal Ayan din naman na ang bahay ni siguro Lodge, to. Jake? 2 minutes and 30 seconds. 30, ayan. Ticket with bakas. Wala na, naubos na dikit. 111 subscriber lang? Hindi naman. Bago pa kasi, alangan bigla bang dadami yung Hindi matagal kauumpisa na to si lang. Lodge Jake. Nayudahan ko na nga to.
Baka nalagas. Dapat dinadala mo pag mag-live ka. Kasi pag nag-live ka, maabot Anong siya ng, shampoo mo, Falcon? Rejoice. Ngayon ko lang ulit yan. Yung dati Nagala. na nawala. Pero bakit nakadikit ako rito? Hindi, bakit nakadikit pa rin Oo, ako dito? bago yan. Yung dati niya nawala. Hindi, pero nakadikit ako eh. Kung nawala yun, dapat hindi ako wala ako rito. Pero bakit hindi ako dikit sa kanya? Bakit pala madami ka puto? Ano iniisip mo? Ayan, o. 3 Parang di ba minutes binaba and ko yan? 37 Sabi mo nawala. seconds. So, okay na. Dikitan ko siya ulit, ha? Malaki na din subscriber ng mga ano ko, ng mga dinidikit ko. Itong Jen ko, may 20 subscriber siya. Bigyan mo na lang 5 para hindi malagas. Yun ma'am, Lima lang? Skimix TV, maraming salamat ako. Kasi pag marami hindi naman maano, sayang lang. Yan, magkala shoutout, Falcon. Ayun, Dang, Skimix TV. Ayun, maraming salamat sa pagdalaw, Mams Dang. Maayad nga gabi kanimo dyan, Mams Dang. Maayad nga gabi. Sige, 5 lang ibibigay ko kay ano, ha? 5 lang muna, para hindi siya malagas, sayang. Yung luma niya, 406 na wala yon kasi di na makita yung Ay, comment. sayang. Parang tulad kay Los James. Ayun, Mams Dang, maraming salamat sa pagdalaw, Mams Dang. Si Ma'am Dangs to eh. Ang kababayan Panood ko na, lang ibang natin. video naman ang panoorin ko. Hindi daw kasi pwede na isang video lang. Lalagas. So dito tayo sa welcome to my live streaming. Bakit Please ko like, nandito share. pa rin? Mardi lang malakas. Okay, dito ako. Yan, Ma'am Dang, may nakapin ako. So, patamsak naman po. Baby pa. Yan. Wala namang nakasulat na Mardi lang malakas kasi yung muscle niya, siyempre malakas yan. Sino ko nga ito ng ano? Sayang ano? Tulad yung sa akin din dati, right? Yung una kong ano, hindi ko alam naman din ang password nun. Malaki na lahat. Sobra 200 subscriber din yun. Wala. Dinilit ko. Dinilit ko. Iniikot ko na kaso. Oo, tama yan. Yung Dyan. iba. Agree ako sa'yo dyan. Kasi hindi naman lahat kasi ng nasuportahan mo. Hindi nang dinipit yung Sinusupport. Sige, panoorin ko siya ng ano ha, 3 minutes para hindi malagas yung dinidikit ko. Kahit sabihin mong ano, iba Tagal din naman yan. ni Nadidikit Kalbo. naman yan. Ayan, may 25 minutes pa ako. Mag 1 hour lang siguro ako. Para Bakit? Ano oras naman? Pagod na. Hayaan mo na lang dyan eh. Magpa-music ka na lang hanggang abutin niya yung 2 hours. Dikitan ko muna si ano. Oo. Inikot ko yan kaso iba namimili na i-support. Ang tama yan rights dyan. Kasi hindi naman lahat kasi ng mga ano, alam mo na yon. Nagsusupport. Mahirap kaya makibanana sa iba't ibang LS. Support ka ng support yung iba, hindi rin nagbabalik yan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Lois. Sino si Ma'am Lois? Kasi hindi naman kasi lahat. Pero kung nasusuportahan nila talaga lahat yan, mabilis lang yan. Mabilis lang to. Tingnan mo yung si ano, di ba? Yung si Melodia, sinuportahan ng ano? Influencer. Ma'am Lois, Saglit lang, send hindi baba ko umabot kung may ng bahay isang ka. buwan. Naabot niya na yung ano niya. 1,000 subscriber niya. Ibibigyan ko na lang yung upload mo. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan guys. Ay, Lolo Biggs. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Loisette. Lalin, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan. Saan si Lolo Bix? Hindi galing kay Lolo Biggs. Si Ma'am Loisette to. Kailangan siya kay Lolo Bix. Kasi lagi tayong pa nagdadalaw doon sa live niya yung Lolo Biggs. Pag tinutukan ko yan, bilis. Tutukan mo yan, Liza, dyan. Yan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Lois Lynn Channel. Oh, masipag ka din naman umikot ng sa mga LS. Bilis lang yan. Yan, magda-like lang ako. Do it ko tandhana.
Ayun, salamat sa jacket. Ay, maraming welcome sa iyo, Ma'am Ma'am Lois. Yan, 3 minutes, Ano bang pag-spelling? 3 minutes ko siyang pinanood, Rice dyan ha, para hindi siya malagas. Yan, 661 views. Sana ba yun? Ididikit ko din si Norfa Mia ha, main account din niya to. Ayan, Miguel, shoutout co-host. Ayan, sabi ni Ma'am Lucid. Ayan, sabi niya Ma'am Scarlett. Mega love shout out din. Good evening. Gabi ba din sa kanila? Siguro. Salamat, Ma'am Scarlett. Scarlett na lang. Uy, ano man yung ma'am na yan? Ayoko ng ma'am. Scarlett na lang, Ricey. Ito naman. Ayan, Ricey, pangatlo na. May bakas lahat yan na. Ay, yung wala pala yung isa. Ito sa anak ko to, si Norfa Mia. Nag-view na lang ako. Nilagyan ko naman din ng from Falcon para ano. Ganda. Ano, iwan ka na lang naman kasi. Main na lang yan, mo. Kung natin naman kasi main. Wag mo muna, wag mo siya munang ano, bumalik ng kung sinong nagdidikit para hindi malagas. Ayan, Ma'am Liza, Lowest. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan, Liza dyan, maraming salamat sa pag-ibigay. Ayan guys, nakawa na oras. Ang bilis na ng oras. Ang lakas ng oras na. Lahat naman talaga mabilis, right si Jan, di ba? Hindi lang oras. Andito na nga pala si Ninong Dennis, oh. Bukas pa, magaling pag-gising niya. Tapos pag naka-live to tambayan, bilis lang din ang watch hour nito. Ayan. Pati Jowa, mabilis maaga. Para kasi si yung latest yun, panood ko sa Facebook. Sino ba yun? Parang yun nakita ko, Moira, at saka si Depende Jason. lang din yun, right si Jan, pag nagpapaagaw. Hindi mo man basta-basta maagaw ang isang tao kung Mag-isa lang kasi ako loyal. nag-focus niyan kay Scarlett. No? Ikot mo nga doon sa sa pag nag-live ka, di ba minsan dami umabot ka ng 100 yung nakatambay doon Ay sa'yo. ba, bakit hindi niya inaano, hindi niya ginagala? Sayang. Mantalahin mo yung pagkakataon kasi sayang din. Kaya nga. Habang Yan ang mga sinasabi. May mga jowa na supportive, mayroon din hindi. Minsan si Scarlett. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Lois. May bahay ka dyan, Ma'am Lois. Baba mo po. Baka hindi pa namin nadikitan yan. O kung may mga upcoming premiere ka o live. Ayan. Sige, para matamsakan po natin. Pwede natin bigyan po kahit 6 na tamsak yan. Ayan. Dagdagan ko pa yan, Tracy, dyan, ha. Yung isang cellphone ko na sa kabila yon. Ilan na ba yan? Next Kay na, Justin? 113? tatlo na nabigay ko. Kahit 1 minute lang, okay na yan. 3 minutes para sigurado. Pag naka-live ako, dami tao, di ko Hindi, ipipin mo. maasikaso, te. Ipin mo siya. Oo nga. Wala talagang, minsan iba kasi, pagka dyan ka lang kasi umikot, Rice, pagka dyan mo na ilagay yan, wala talaga. Kaya kailangan iikot mo sa ibang Si Ma'am Mabuti pa nga Axel, umikot ka naka-live sa mga din. maliliit na mga nagpapaangat. Kasi kung doon mo yan, malilikit yan, 2, 3. Ayan, may Priority ano mo na muna siya, yung channel. 130 na. Pang 114 na to. Isa pa. Ayan, magandang chat ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, may mga kayo baba nyo dyan, guys, para mamaya. Ayan, sa nakapin, guys, support nyo naman. Baby channel pa. Magdadal ka nga muna saglit. May nagawin na ako.
Mawit ka na lang kasi dyan. Ako na lang yung magsha-shout out. Nandyan may bisita ka dyan sa baba, oh. Nag-aantay ng ano mo. May kaluskos na sa kusina. Narinig ko. Ayan, nandito na naman ako sa ano niya. Ay, wag dito. Sa ibang ano naman. Mariano. Dito ako kay Mariano. Good luck, Mariano G. Ayan. Sayaw ka na, Falcon. Ay, sumayaw ka na daw, eh. Kuhuso may nagre-request sa baba. Oh, sabi ni Rice dyan, sumayaw ka na daw dyan. Dikitan ko din to si ano. Ayaw mo sumayaw, ako sasayaw. Char. Makiat ka, Rice, kung di ka busy. Sayawan kayo ni Falcon. Manunod lang ako. Ayan, dan na daw sa nakapin. Ayan, iwan ka lang ng bakas para mabalikan ka ng may-ari ng bahay. Saglit lang guys. Ayun Ma'am Lawsot, ayun nag-channel na lang ako kasi may naman itong dala mo. Sige Ma'am Lawsot, kita na lang kita. Ayun. Sige, ako din. Mag-go Dito ako sa channel video din mo ako na sa Sagrada kanya. Pamilya 2022. Ayun. Sige, panoorin ko lang ito muna ang video mo Ma'am Lawsot. Jake Vlog, may bakas po. Ayun, sige. Saglit lang guys, mag-mute. Ma'am Scarlett, saglit lang ha. Okay. Wala ko ng kape. Pinapasayaw ka ng guest mo sa baba. Kape pa inuna mo. Nako, iba na yan si Falcon. Tingnan mo rin si Jan. Biglang napatimpla ng kape. Tempo sa inyo. Kaya mag-go channel din ako sa iyo. Ayan, Ray, si Jan. Meron na siyang ano. Sana hindi malagas yan para mabilis lang. 5 lang muna binigay ko sa kanya, ha. Dagdagan ko ng isa. Pinapasayaw ay napunta sa pagtitimpla ng kape. Antayin ko na lang comment mo. Co-host. Oh, sige. Saglit lang, ha. Ayan, sa 5 million people in the house dyan sa bahay ni Falcon of Desert. Mega love shoutout. Gawin ko lang. Oh, ayan, Rice, dyan meron na siyang ano. Pero okay lang naman sa kasi hindi lang siya tataas ng ano 30 sa isang araw na ano subscriber. Hanggang 30 naman. So, yan, dagdagan ko na lang. Saglit lang ano ha. Unahin ko muna to si baby ni ano, Ricey. Ay, mag-aantay daw siya ng comment. Sige, i-ano ko sa'yo yung main ko at saka yung may dalawang main. Yan. 2 minutes lang. Ayan, 47, 48, 49. 5 seconds. Ayun. So, ayan, Rice dyan. 5. Sagad na sagad yan, ha. 3 minutes bawat video yung pinanood ko dyan. Yung mga iba dyan, hindi na ako nag-iwan ng bakas. Yung main ko lang at saka yung isang main ni Nor at saka yung isa kong Scarlett. So, ayan. Punta naman tayo dito kay, ano. Yan Ma'am Loisette, pangalawang dikit sa'yo. Dito ako sa Sprite Garlic Butter Shrimp na panlasang Pinoy with twist. Aba, iba din. Okay lang, ma'am, co-host. Sige. Saan ba yun? Go channel ako sa kanya. Sayawan.
Hindi nga kami dikit. Kay Lolo Bigs yan, si Mama no, doon dikit yung main. Galing din naman ako doon ah. Pati tayo nagkaano. Ayun, 5 views ito. Ito na panoorin mo yung 5 views na Pahupya pa more. Nandito Haba, ako. ano. Maiksi naman to na video mo. Doon ako sa mga 2 minutes. What I did for love. Okay, dito ako. Diba? Sana si Rice dyan? Ikot muna ako, Loads. Ayun, umikot na pala si Rice. May paayuda. At eto na ako ha. Panoorin ko muna siya. Pakinggan mo nga. Magaling pala umawit to ah. Nam! Yan, welcome sa'yo, Ma'am Liz. Yan, tawag ka na Ma'am Slide. Baka maglagay. Anong oras na ba? Sumidya na. Nam! Mute ka na lang. Malaman dikit ko na sa'yo, Ma'am Liz, ha? Yan. Yung kasi pag kami nagdikit kasi, guys, pinapanood ko talaga yung video. Kaya mabagal. Just kumakapit siya. Kasi pag nagdikit ka lang naman na para ka namang parang turbo. Nagpanggap lang ko ng kosa. Panggap lang ko. Ayan, 6 views. Panlasang Pinoy. Maraming salamat sa inyo, Ma'am Lois. Ayun, pangatlong ticket ko po sa iyo ito. Maraming salamat sa inyo pa sa BG nyo dyan, guys. Thank you so much. Habang ako yung nagdidikit, makinig muna kayo ng music dyan. Sprite Garlic Butter Shrimp, panlasang Pinoy with cheese. Garlic Butter Shrimp. Ayan, sarap yan. Garlic Butter Shrimp. Buttered. Yan sa lahat guys ng mga OFW dyan, mapaland base man yung service ng shoutout po sa inyo.
Saan po yung sasayaw? Wala, umalis na yung sumasayaw, ma'am. Ano, ayan, mamaya. Maraming salamat sa pagdalaw ulit dyan. And thank you so much, Ma'am Rose, sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, shout out sa bansang Pilipinas. Shout out dyan. Alam natin, madaling araw na dyan sa bansang Pilipinas. Maulan-ulan ang panahon ngayon. Ayan, kaya guys, mag-iwas po kayo pag maulan yung panahon. Marami na namang mabubuo nito. Ayan, Ma'am Rosette, baka gusto mong umakyat sa taas. Ayan, may babaan kita na hagdanan. Ayan, kung gusto niyo pong kumanta, Ma'am Rosette, walang open po tayo rito. Ayan, 189 ka na, 1,890 ito. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket. Ayan, maraming salamat sa pabiji-biji sa baba, Ma'am Rosette. Maraming salamat po sa iyo. Ayan, pang-apat na dikit na po sa yan, Ma'am Rose. Ayan, shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Shoutout sa kaibigan natin sa Team Mali-Maliw. Kaibigan din po natin sa Marley Nation. Magandang shoutout po sa inyo. Ayan, sa lahat po na yan, guys, na mga tulad natin po ng mga small YouTuber. Mega love. Love. Shoutout po sa inyo. Ayun guys, sa papasok, pag nakasabit yun sa taas, papindot na lang guys. Ayan, pasupport naman natin si Lowe's Jake. Yan, binaba ni Rizzy dyan. Ayan, kaibigan din po natin yan sa Marley Nation. Basta DJ Bongbong, the best. So yan, bilis lang ang oras, naka 1 hour and 18 minutes na po. Ayun, Rizzy dyan, maraming salamat sa pabiji-biji mo yan. Siyempre guys, tsaga lang po tayo sa ating live stream. Kahit maka 2 hours lang po tayo. Masana po tayo dyan. Update lang minsan. At siyempre shoutout din sa aking pamilya dyan sa bansang Pilipinas. At siyempre sa aming lugar na nasa Hello, proud to be Ilonggo. Ma'am Lowe's Wristline Channel. Maraming salamat sa pabidyo. Ayan, pang-apat na dikit. Ayan. Mga 5 po tayo, okay na po yan.
Gumuhit ka na naman, 1,800, walang ano yun. 1.89. Welcome sa'yo, Ma'am Los. Walang problema. Papadikit tayo kasi pag nakapadikit, padikit tayo. Ayan, salamat sa pagdikit, sabi ni Mama. Ayan, welcome po sa inyo. Ayan, sa ulit sa inyo dyan guys, maraming salamat sa pabiji-biji. Naka 1 hour and 20 minutes na po tayo. Bilis lang naman ang oras. Ayan, ito lang natin ang mga OFW guys. Siyempre, palipas oras din po natin minsan para medyo malibang-libang din naman po tayo. At siyempre, mayroon din tayong mga kilala mga kaibigan ito sa mundo ng pag-YouTube natin. Siyempre, enjoy natin bawat yugto po ng buhay natin para masaya yun. Uy, ano ba kaya? Masyadong paano sa mga yung mga kunting mga issue. Mga issue yan. Hindi ako guys sa mga issue. Basta ko, tamang good vibes lang po tayo. Sa panahon ngayon, dapat good vibes tayo kasi mabilis ang tumanda. Pagka matandaan, sumasakit na yung tuon natin. Focus muna tayo. Siyempre, priority mo natin yung trabaho natin. Palito tayo sa ibang bansa. Parang dito. Nagas na yung siguro. Ano siya, maraming salamat sa video. Po yan. DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka ba?
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket. DJ Bongbong on the mix. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Ahora el ticket. La verá, was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasaot ka pa.
DJ Boom Boom. Bomba Birada Public Meetings. Saot kamayan, basi kasangtan, magwaswas saot, kalimaw si DJ Boom Boom. Idol. Ayun, nahulog na si Ma'am Scarlett. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys sa stay home nyo dyan. Ayun, saan na kayo? Sus Marisi, baka na para makita ninyo ako. Ayun. Ayun, mga shoutout ulit sa inyo dyan guys. Pasensya na kayo kasi medyo pa tayo, nalulutuin natin para hindi naman kayo magutom dyan sa baba. Ayan, nakita niyo yung tsura natin. Itutok natin kami na natin. Wala nang tago-tago. Ngayon, wala makita niyo yung butas ng ilong natin yan. Mga shoutout po sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa pabigay. Dito lang po ako, Ma'am Low. Dito lang po ako, Ma'am Low. Maraming salamat sa inyo, Ma'am Low. Nahulog si Hoss. Ayan, nahulog. Baka may trabaho yan si Ma'am Scarlett. Ayan, sige, maraming salamat sa inyo, Ma'am Scarlett. Thank you so much. Ayan. Ma'am Holig, baka gusto mo umakyat sa taas. Bigyan kita ng elevator. Ayan, basta gusto mong kumanta. Libre pa tayo kumanta. Mag-ano ka lang, magsabi ka lang ng akit na ka, Hoss! Tayo nagdalan niya. Ayan tayo mamaya. Ayan, ayan, nahulog ko yun. Sige guys, sa gustong umakyat. Kaya may hagdanan tayo dyan. Hindi, naka 1 minute na rin po ako 1 hour, 1:35. Hindi, okay lang yan, ma'am. Basta. Ako hindi ako nagtatago na para makita yung mukha natin. Ganun din naman yan.
May iba nga sabi, layo mo camera kasi kita ang butas na yun. Kasi naman yan, layo mo lapit. Iba naman sa camera, iba naman sa personal, di ba? Ay, tago yung mukha natin. Yan ang binigay sa atin. Eh. Maya! Pag sa YouTube, walang pakapalan nito. Bahala na dyan. Maganda kayo dito guys, mas gusto nyo kumanta. Ayan. Yan, tawa si Mama. Ma'am Lois, walang problema po yan. Yan nandito. Ngayon sa mundong panahon ngayon, dapat pagka medyo mahihain ka, nako, mahugutom ka, sabi nga nila eh. Oo. Ang madaling sumikat ngayon, mga komedyante. Yung mga kakaiba yung mga face. Mga face nila. Sarap niya guys. Yung pasaport na nakapin sa taas dyan guys. Ayan, siyempre. May kanya-kanya po tayong biyaya, siyempre. Kung di tayo binayaan ng magandang mukha. Mas ibang bagay may biyaya naman siguro yun. Di ba? Kung di ka na biyayaan ng kagwapuhan, yan ka naman ng katangkaran. Ano mo kagwapo kung pandak naman, di ba? Ito lang yan guys, sabi mo kayo. Siyempre, pagka medyo hindi kagwapuhan, dapat medyo matangkad ka rin para may pambawi. Diba, Ma'am Lowest? Ayan. Ayan, tama ba yung pronunciation ng Lowest ba yan? Lowest Lane Channel. May hina kasi ako sa pronunciation. Kami na din ako sa spelling dati. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. May shoutout sa 1 hour and 37 minutes na po tayo. Yan, shoutout po dito sa lahat na mga kaibigan po natin sa gitnang silangan. Ito po tayo sa mainit na bansa. Sa mainit na syudad sa bansa ng Arabiano. Napakasakit ko ya Eden. Ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit. Maraming salamat sa pamilya niyo, Ma'am Lowest. Maraming salamat. Thank you sa 4 million viewers natin guys. Alam naman natin naka 1 minute. Oh, bilis na ng oras. Naka 2 hours na po ako. Sa panahon ngayon, di na uso. Wala na kasing ngayon. Wala na mga loyal daw. Kahit mga hindi kagwapuan, manuloko na rin daw. Mag-end na host? Hindi pa Ma'am Scarlett. Maya. Pagka to. Sabi mo gawin natin 2 hours. Bakit ka ulit? Ayan, sa tato rin sa inyo dyan, makanta ka muna. Pagandahin natin yung beat show mo dyan. Ayan. Gawin ko na 2 hours. Ayan. Saan nyo guys ang kumanta o ano? Gawin ko na 2 hours. Ayan. Ba't ako nalaglag? Ewan ko, nakita ko na nahulog ka lang. Ayan, sa tatulit dyan sa inyo dyan guys sa baba. Ayan, paalis na rin si Calvo. Malis na siya. Nilagay ko pa sa case yung niya. O, di asikasuhin mo muna. Tapos na, ha? Hindi naman mabigat yung ice cake niya, di ba? Ay, maraming salamat dyan sa iyo, Ma'am Lois. Nakaka, Ma'am Lois, para makapag-share ka rin. Yung mga kwento lang, malay mo baka Magaling niya kaya umawit. Akit ka dito, Ma'am. Magaling yan si Ma'am, umawit. Kumakit kinulo yan. Yan. Sige na, Ma'am Lois, maluoy ka na. Mabigyan mo naman kami rito para kahit sa kanta lang. Busog kasi ako, Ma'am, kaya hindi na naman ako makakawit. Kumain ako ng banana. Kumanta na ako kanina eh. Kasi hindi na ako may na-imbes ka.
Sige Ma'am Lois, walang problema. Pagka susunod, pagka gusto mong kumanta. Ayan. Bata ka. Ako na lang kakanta daw. 10 KD. Sama na. Ikaw na lang. Kanta host. Ayan, ikaw na lang. Ayan guys, sa mga masakit yung baywang dyan, ayan, mag-atras abante na po kayo. O ikaw, mag-atras abante ka na daw. So, mag-atras daw ang baywang dyan, mag-atras abante na. Ayan, mag-atras abante na po kayo dyan kasi nabaano po natin. Ayan, kung gusto mong kumanta Ma'am Scarlett, the floor is open. Ayan. Ay, maraming salamat ulit dyan sa 7 million. Ikaw na lang kanta house. Ayan, sige Ma'am Lois, Lauren. Ikaw, magaling ka kumanta ka dito. Ayan, sige mamaya. Sino kakanta? Pakantayan mo, sino yung kasama mo dyan? Great. Ganda ka na boses nito. Ayan, sa 7 million viewers natin yung Hindi mag-ilaw. na live. Sige, wala mo naman. Kanta ka lang po, Ma'am. Sino po yan? Kanta lang po dyan kayo para pakinggan po natin. Para mamaya kantahan din po kayo namin. Ano? Diana Marie? Parang mabango. Nagluto yung kasama ko. Sige. Kung gusto nyo, kantahan ko na lang kayo. Share. Mag-share mo na ako, ha? Hanapan nyo kayo na kanta ng mga sinauna lang, mga sinauna. Sumili ako sa old song. Bakit kamag-anak mo? Yan, ano yung kamag-anak? Alive pala si Manap. Ayun na! Umalis na si Kalbo. Bye! Ayun ang truck ko! Ay, yes, of course. Free na. Ito guys, kanta to ni Robin. Nanalo siya, nagmanta na siya na I feel wonderful tonight. Mag-mute muna ako saglit host ha kasi mayroon kaming kunting chika-chika. Sige lang, kinig lang yung kanta dyan. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Sinsiyahan nyo na yung boses natin. Hindi tayo gawaling kumanta. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She put her in makeup. Brushes her long blonde hair, and then she asked me, "Do I look alright?" And I say yes, you look wonderful tonight. Sa tatlo sa inyo dyan? Go to a party, everyone there to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, "Do you feel alright?" And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Masarap sa inyo Ma'am Lois dyan. Yung mga pawang kumakanta guys, parang mga pawang mga professional.
I've got an aching head, so I give her the car keys. She helps me to bed, and then she hides her hair. As I turn off the light, I see my darling, you were wonderful tonight. Nasa tawag sa mga wonderful tonight. Oh my darling, you were wonderful tonight. Oh my darling. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Kaya makanta-kanta ko ako sa masyali ng chika-chika. Ito naman. Tirahin na natin. Patirahin My natin. job is to Yan make guys, ang kumakanta na college ito, easy bawang because mga students professional have a lamang to. lot of homework. Oh, ano yun? Hinagis tuloy. Maraming salamat sa pag-view yung Manlo West. Ito, kanta. Saan nyo kayo basta na guys, ha? Ano to? Papa-good vibes lang. Ano yung Manlo West kumanta? She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's half and the good times. She's down and the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my trouble. She makes things seem right. I can make up excuses not to hold her tight. We can talk of tomorrow. I tell her things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Please tell me what you do. Everything seems right wherever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Ay, sa tatin nyo dyan, guys. How can I tell her I don't miss her? Why? Whenever I'm away, how can I see it's you night and day, every single night and day? But when is it easy telling someone the truth? Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what you do. Everything seems right wherever I'm with you. So girl,
salamat sa inyo guys. Umahos ng boses natin sa kanta. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, kay Ma'am Scarlett, baka may gusto mong magsalita dyan. North, the north wind, bold blue. Ano ba yan? Puro ng word bilhin niya. Boulevard. Ayan, mega love shout out. Ilang minuto na lang ba para mag 2 hours? 8 minutes na lang. Punta ka muna. Ay, pagod ako, hiningal nga ako eh. Bakit? Akala ko umalis na si Sammy, hindi pala. Ayun na. Mahirap talaga umasa ba? Masasaktan lang. Ano oras umalis? Ayun na, umalis na. Hinatid ko na sa sasakyan. Ito na lang. Ha? Ano siya sinuswerte? Yung Kuya Man, meron sa to. Love me with all my heart. Ano na lang Nandito ang yung... sa ako. ano kantahin ko yung... Bye! Sabi niya, yung mga trabaho, ganito, ganyan. Huwag yung mong Kuya Falcon, kalimutan. yung Kuya Man, meron sa to po sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw, Kuya Man. Minandro, mega love shout out. Ano kanta niya na yun? My son. Ano may... Kalive din si Kuya Manap. Kalive din si Marge Gigi. Ayan, sabay-sabay na tayo mag-live. Walang problema. Andito na si Maria. Andito si... Sila. Ang mga grupo nila yan. Andito rin si Mong. Yung Kuya Man, maraming salamat sa'yo, Kuya Man. Ate Scarlett Yahoo! Yan, bukas guys, may live si Scarlett. Wala akong grupo, nagsusulo ko eh. Independent ako, independent. Yun maganda, independent. Mahirap kasi din may grupong ano eh kasi. Sabi nga ni wag umasa, masasaktan ka lang. Natawa si ano. Kumusta Lagi ka ka? na lang naghuhugot. Dadamay mo ako. Sino? Ay, nako. Kaya nga eh, papasuot din ako eh. Kaya mahirap pala umasa din ano. Kasi akala ko nga nandoon na eh. Kaya huwag kayong umasa, guys. Masasaktan na kayo. Bawal umasa, masasaktan lang kayo. Labis na saktan. Yan, labis na nasaktan. Yan, tukantay ko na. Unting pumapata, hindi alam ang luha. Bakit hindi alam ang Kaya luha? Bakit kung pumapatay ganito, ka? mahal dinggin mo, nahihirapan ang puso. Sinundan ka ng pusa. Tama, may kagrupo. Dinlikuran mo ako. Hindi rin ako umaasa. Napapayan, sumisigaw ang puso. Labis na nasaktan ako Ay, sa mga alaala. Tayo Mama Charlotte. Wala na bang pagkasabta. Ay! Pusos nangungulila. Paano natin? Pasito na. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito?
Labis mong nasaktan ako, sobrang mahihirapan. Oh. Ako mga host, araw-araw support ni minsan din ako nakita sa live mo. Kaya man, maraming salamat. Hirap pala nito. Ayaw ko nito kasi puro hugot kasi ito, guys. Ayan, sabi ni Ma'am Luis, nako mga host, araw-araw ka na support ni minsan di mo nakita sa live mo. Oo nga. Kasi masali ka naman. Okay, Ma'am, maraming salamat. Hanap pa ng mga mahugot na kanta dyan. Wala akong hugot na kanta. Ayaw kong humugot. Bakit? Perfect edition. Edition na talaga. Perfect. Perfect na lang. Ayan. Esensya na kayo guys, medyo putol-putol yung ating awitin kasi nga medyo professional lang po ako kumakanta kasi nito, oy. Basta wag nang dispute. Nagsusukol sa linisan ha. Alam mo kanina, nakatulog ko kanina dito. For me, oh darling, just dive right in and follow my lead. We'll find a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids, we fell in love, not knowing what is. I will not give you up this time, but darkness gives me slow. Your heart is all I know, and your eyes, your haunting mine. That's why. Baby, singing the time with between my arms, Saya siya kasi wala na barefoot on the grass, listening to our favorite song. Ayan, palakpak naman dyan sa kumakanta. I whisper underneath my breath, but you heard, darling, you hurt you now. Hindi kasi ka makapag-ano. Alam ba? Sino yan? Ayan, I found a woman stronger than anyone I knew. She shares my dream, my hope that someday I share her home. I found a love to carry more than just my secrets. To carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we are so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, dancing in the dark. Mayroong walang We're between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. Pinapahirapan ko sarili ko sa kanta eh. Kuya Mon, maraming salamat. Shooter eh. Sabi, kumanta ka ng extra ka naman yan. ano mang kakantahin ko? Ayun sa tatsin nyo guys, ma'am. Antayin mo mga pilang minutes pa. Sino yan? Arte naman kasi na channel to, kailangan mong mag-subscribe.
1 minute lang naman yan. Time. Ay, hindi pa na 1 minute. 60 seconds. Antayin mo. May nag-subscribe kasi sa'yo. Hindi pa pumasok yung message niya. 1 minute siya. Ayan, to take my home na lang. Ayan, Guys, tingnan take mo my na home na po tayo. Na? Try mo daw. Sige, okay na? Ayan. Sige Thank you na. sa inyo guys. Minandro Migalab, shout out. Ayan na, si Apple Gray. Ayan, Apple Praise. Hello, maraming salamat sa pagdala. Ma'am Apple Migalab, Praise. shout out. Lagyan mo ng jacket. Ma'am Apple Praise. Nabigyan kang pakita ng iyong magandang damit para ikaw ay Kahit dito, sa ano Pablo, yan? Pablo. YouTube. Ayan And ako. thank you for subscribing, Ma'am Grace. Bahala ka na dyan. Mag-request ka, Grace. Ano yun? Nahirapan mo si host. Bilis. Take me home. Grace, maraming salamat sa pagdala mo. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Pinaliwala. down the river. Pinaliwala, sige. Life is over, Mayroon yun? all down the big trees. Yonder is a mountain, growing like a breeze. Down the road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Yan, ayos sa pagpapamamit. All my memories gather around here, miner's lady, stranger to blue weather, dark and dusty. Sayang mo ulit. Magaling naman. Come on, shine, turn ups in my eyes, come the road, take me home. Ay, road lang alam ko. To the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Yan, may ganda po sa inyo dyan. Come on. I hear the voice in the morning. It calls me, reminds me at my home. Ayun guys, hindi ko na kaya tapusin talaga. Ito, alam niyo guys kasi, pag kumanta ako kasi, hindi pa tapos-tapos. Ayan, ang request ni Grace, binaliwala. Binaliwala. Ayun, binaliwala daw. Mahirap yung kanta. Binaliwala naman to. Ano ba yan? Ganon. Ayan, siyempre. Ito guys, request daw ni ating si Ma'am Grace Gandillo. Mahal ko. Pasensya na kayo guys, yung mga kanta ng mga professional. Sabi ko lang. Ayun, kinakanta na ng host. Siya na pala ang may-ari ng dami na minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag na mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ni Ma'am Grace, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hayaan mo na mamahalan. Hayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Batara na sana'y hindi na siya luluha pa. Na sana'y hindi na siya mag-iisa. Na
sana na Ingatan mo siya. ingatan mo siya. Ay! Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo, na kahit tagal ko rin sinuko. Binaliwala niya ko dahil sa'yo, dahil sa'yo. Eto na huling awit na kanyang maririnig. Eto na huling tingin na dati siyang kinikilig. Eto na huling araw ng mga yakap at halik. Eto na, eto na. Sabi nga ni Ma'am Grace, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya. Naniwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Galing ba? Aka'y tagal ko rin binuo. Huwag umiyak dyan, Grace. Tagal ko rin Umiyak na si Grace. Umiyak na si Grace. Pinaniwala niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Eto na Nakamubol ka huling na. awit Inano mo pa? na iyong maririnig. Kulangot na pala. Ito na huling tingin na dati kang kinikilig. Uy! Ito na huling araw ng mga yakap mo at halik. Paubaya. Ito na. Yung paubaya, ano ang Ito na. Ingatan mo siya. Ayan, maraming salamat sa request ni Ma'am Yan. Grace. Ayan, tumulo na yung luha ni Grace. Ni Grace tumulo na. Ano ni Grace? Bakit tumulo na? Tumulo na. Yung ano kasi babae, Naiyak parang na si alam ko may, Grace? may dispute siguro yun. Hindi ko lang alam. Ayan Naiyak kasi si Grace? nakamove on ka na eh. Umiyak si Grace. Ito. Ay, Binigyan ko na ng tuwalya. bigyan mo talaga. Thank you. Ayan, welcome. Request pa, Ma'am Grace. Gusto mo pabaya? Ano na yun? Na binaliwala. Sunod naman. Okay na, gano'n. Pinaubaya. Yan sabi ni Ma'am Chel. Paubaya pa. Paubaya pa. Ayun. Request na ganyan guys. Kahit hindi natin kaya, kantahin po natin yan para sa inyo. Alam niyo naman po guys na pagdating sa inyo ay medyo mahina Oo, yung ating puso. binaliwala tapos pinaubaya. Tapos ano? Ano ang kasunod? Yan. Ikaw, pagkatapos pinaubaya, Ito na lang. Tapos binaliwala, ito, ikaw at ako din. para sa ano? Para Ay, ito, wow. ito. Inano. Yan. Ito. Para sa pinobaya. Tapos, ito naman ang ano. Yan. Move on na! Ayan. Ayan, mo po na. Sige, mo po na kayo. Ito na kayo. Siyempre pa. Alam kung ano, di ko Sige, sasabihin. sige, bye, Day. Salamat sa saging, Day. Di ako sasabihin ko na Mag-comment ka lang dyan. Mag-request ka lang anong gusto mong requestin. Oh, Lahat ng praise, salamat. Sa akin galing at baka ako ay may tao dyan? sa kangkungan pulutin. Kabala si ano ay and ano ni Kwan. At si Kwan naman pala ay
kuwan ni ano. Kitang-kita ko ng aking mata, mga milagro at sekreto nila, di ko na lang sasabihin, mahirap na. Kitang-kita ko yung ano ni Kwan, kinuwan ni ano, sa ano ni Kwan. Ay, salamat sa inyo, Ma'am Luis. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ma'am Grace, maraming salamat sa request mo. Thank you so much for coming. Doon akong alam, di ko sasabihin. Pag pinilit niyo ako, sasabihin ko na rin. Pangalan sa aking galing, at baka ako sa angkungan pulutin. Hey! Ito naman pala si ano ay inano ni Kwan. At si ano naman pala ay kinuwan si ano. Kitang-kita ko ng aking mata, mga milagro at sekreto nila, di ko na lang sasabihin, mahirap na. Kitang-kita ko yung ano ni Kwan, kinuwan ni ano, sa ano ni Kwan. Kitang-kita ko, kitang-kita ko, kitang-kita ko, kitang-kita ko. Mga milagro at sikreto nila, di ko na lang sasabihin, mahirap na. Tako yung ano ni Kwan, kinuwan ni ano, sa ano ni Kwan. Kitang-kita ko yung ano ni Kwan, kinuwan ni ano, sa ano ni Kwan. Kitang-kita ko kinuwan ni ano, yung ano ni ano, kinuwan ni Kwan. Piman. Tapos kit. Ha? Kano mo Scarlett? Ha? Ano yung kinuha ni Kwan ni ano ni ano? Ano yun? Ewan ko yun si Nano ni Kwan. Yan, sige naman saan ba? Yan. Yan, nagdalawang oras na. Yan, isa na lang, mag-iyan na tayo. Oh, sige. Ayun sa tatsin nyo guys, tayo magbiro-biro. Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong sumayaw, bibong-biboy gumalaw. Nung bata pa ako, tinuruan ako ng tango. Ang sagot ni Buki Rumba tinuro ng tatay ko. Pinagsama-sama ko, kaya ako ngayon'y bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibo. O ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Lagi akong niyayaya tuwing may piyesta, bentang-benta, at ang lumuluwang mata pag ako'y nakikitang palapit na. It's a bird, it's a plane, no, it's only me. Remember me, Totoy Bibo. Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw,
gumalaw. Kumapigilan, yumugyog ako't sa tuktok. Lahat ay indak sumasabay, ay toto'y libo, ay toto'y libo. Ang galing, galing mong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong gumalaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong gumalaw, bibong-bibo gumalaw. Puro ng galawan sila, sir. Ito na lang. Kaya maraming salamat sa inyo dyan, guys. Nasa na kami siya. Nasa ulap pa ang iyong mga mata, tila malayo ang iyong pagtingala. Akay ko lamang ika'y pangiti, ito'y aking lambing. Subok na ang aking pag-ibig, ikaw lamang sa buong daigdig. Tinitibok ng puso ko'y tingin, sumama ka na sa akin. Ako si Mr. Suave, oh grabe, habulin ng babae, araw man o gabi. Oh, ako si Mr. Suave, oh grabe, hayop kong lumiskarte, wala silang masabi. Kahit wag kang nang malangkot, problema ibaon sa limot, pagkat nandito lang ako, umiibig sa'yo. Hoy, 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 hoy. Ayan guys, sa hindi pa Hoy, hoy, nakalipot hoy, sa hoy, akin, hoy, hoy. ayan, ibababa ko yung aking channel, Hoy, Pahabol. hoy, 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 hoy. At kung kailangan na ika'y paligayahin, huwag mag-alinlangan na ika'y lumapit sa'kin. Atid sa akin ang swabe mong bigote, ang samusmod na akiliti. Pagkat ako'y si Mr. Suave, oh grabe, grabe, habulin ng babae, araw man o gabi. Oh, ako si Mr. Suave, oh, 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 grabe, hayop kong lumiskarte, wala silang masabi. Hoy, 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 hoy. Huwag ka naman mag-hoy-hoy dyan, Ma'am Scarlett. Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy. Ayan, sa hindi pa may binaba akong short video guys. Dikitan nyo naman Ayan guys, ako. ano naman natin? Yun naman kay Ma'am Scarlett. Para mag-agad tayo ng magkunti lang. Ayun. Ito na lang tayo guys.
Mag-view muna kayo dyan kay Boss Carl. Hoy, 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 hoy. Parang ano yun? Ayan. Hoy, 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 hoy. Ayan sa tatsin niyan guys. Mga ano tayo ngayon, mga wala ka na, wala sa mga. Ganado si Rosa. Samantalain nyo na guys. Mag-request na kayo dyan. Minandro, may kalag shout out. Ayan ma'am. Thank you sa iyong pagtambay dun sa iba. Anak ko sa jeep, ang isang alin, nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit. Umara sa may kumbento, sa baba lang po, sabi ng tsuper, kasi may nang uhuli. Mura pa rin ang mura ang ali, anal na aso, tandong kabayo, natatawa ako. Banal na aso, sandong kabayo, natatawa ako. Sa'yo. Nasa tayo kayo, ma'am? Nangangaral sa kalye ang isang lalaki, hininga ng pera ng batang pulubi. Pasensya na para daw sa templo, pagkain lang po, sabi ng paslit. Talagang di pwede, lumipat ng pwesto ang lalaki. Manal na aso, sandong kabayo, natatawa ko. Manal na aso, sandong kabayo, natatawa ko. Hirap pala ito. Takot na ito. Ayan. Yan ba yung ma'am? Ito sa'yo, Ma'am Lois. Maraming salamat po. Ayan, view naman lang ang pin. View naman po. Maraming swala. Iwan ka lang ng bakas, ma'am ha. $9.32. Katawan ni Mong nandoon yan kay Margie Gigi. Yung kaluluwa niya lang ang ano. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya ring ginagawa mo sa akin. Ay, banal na aso, sandong kabayo, ba yan? Tatawa ako. Ayan guys, pasensya na kayo. Medyo nakatawa lang tayo. Baka, alam naman natin na nag-enjoy lang po tayo. Ayan. Ito eh. Oh, Scarlett, anong oras na ba? Wala ka ng trabaho? 9:34. 9:25. 34 Kontak ka pa muna lang isa. sa Tapos akin. mag-in tayo. Sige. Okay lang. Wala ka namang ginagawa dyan. Kanta ka na lang para Kanta ka muna dyan. hindi ma-boring yun nandyan sa baba. Ikaw muna, extra. Sakit ulo ko. Santang Babay. Ayan, may nag-view na ulit. Ayan, maraming salamat.
Agoy, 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 maluoy mo. Akin to. Bakit hindi pumapasok ang views? Wow, finally! Pati pa sila nakuha nila ang ano nila, Google AdSense. Meow! Ahilo na tayo, meow, kaikot, meow, sa lahat ng nagla-live. Ahilo na tayo, meow, kaikot, meow, sa lahat ng nagla-live. Ayun. Saan ka na, host? Manta ka na. Yun, saglit lang. Ano po ng kanta? Sige, sige. Ayun man, maraming Si salamat sa inyo Nina. dyan. Ayan. It's my life. Ang huling Hilbimbo. Itong huling Hilbimbo. Usok. Ayan, usok na lang tayo. Wow. Men, Ayan, balikan na kayo guys. Tamang ano lang. Gawin natin si Austin. Sa natin nyo dyan guys, tayo na katuwanan mo naman ito. Yung halos dyan, maraming salamat. Is it unti-unti? Wala, nalilito. Hilito. Unti-unti naglalaho. Ang hiling ko lang sa'yo. Paraan may Nakaraan na tangayang harapin. Ang bukas mo'y darating pa. At mong Huwag sanang pagkat ito'y buksan mo kaibigan sa'yo. Nasaan na ba? Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na Tinakay na ng hangin. masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo na lulumbang. Unti-unting nawawalan, nalilito, tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Kailangan may tanggapin, unti-unting naglalaho. Ang tatay ko yung maraming salamat. Unting naglalaho. Tulad mo rin ba na puso, tinunting naglalaho. Pagkat ito'y hangganan, buksan ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Isip mo'y unti-unting nawawalan, nalilito, tulad mo'y
unti-unting naglalaho. Di wala nalilito, parang muso, unti-unting naglalaho. Simoy yung hindi. Ito. Ano ka naman, Mas Scarlett? Ha? 3 hours na lang. Baka naman trabaho pa. Wala. Ikaw lang, kumanta ka lang dyan. Dito lang ako busy. Na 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 na. Ang ganda natin. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababago ng hiwaga. Mapapansin kaya dami ng iyong ginagawa. Kung kaakaw ko ang lahat, may pag-asa pa makilala ka. Awit na nananawagan, ang iyong aking pakikinggan. Pag-ibig na palaisipan, sa kanta na lang kita naan. Nakaabang sa langit, sa mga ulap sumisilip. Sa likod ng mga tala, kahit salya ng daan. Madispute na tayo sa kanta natin. Kaya naman, Mas Scarlett. Yan, ito na lang. Victims of Love. Victims of love. Ito na lang, Victims of What. Ayun, sa thoughts nyo dyan, guys. Maraming salamat, Kuya Mon. Bakit ito? Ano nangyari dito? Gulo ko yung ano ko. Victims of love. Ano ba yan? Bisa niya? Bisa niya. Our hearts have been too violent, as ours have been too warm. We lost the will to carry. You don't believe no more. Ways to feel sad, so never Never Victims of love, a broken down again. Scattered everywhere, victims of love, victims of love. Just
Mula sa isang tabi, di mapakali. Ating nakaraan, numuni-muni. Di lubos maisip, bakit nagkalayo? Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nakulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y nagkalayo. Walang nagawang kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Kung kailangan mo pag di masaktan, huwag kang iiwanan. Mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan. Bakit kung sino pang totohanan ay siya pa hindi lilisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Hindi ako. Upang ako'y iyong huwag iwanan. Bakit kung sino pang totohanan ay siya pang hindi lilisan? Ayun, sa tatsi nyo lang guys, sa lahat na may mga kasalanan dyan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pang totohanan ay siya pa lumilisan? Ayun, sakit na yung lamunan ko. Parang 20 pang 20 thumbs up. Lods Jonard Glovio, maraming salamat sa pagdalaw. Ayun guys. Ayun, pasensya na kayo guys. Lods Jonard, maraming salamat. Bigyan natin ang jacket. Ayun, Ma'am Scarlett. Sakit na yung lamunan ko. Saan na si Ma'am Scarlett? Lods Jonard, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Sa lahat po nang nagdalaw sa aking live. Lods Jonard, pasensya na po Lods Jonard. Ako na rin wala, ano man po host. Ako po ay pansamantalang mag-end muna. Ayun. Ma'am Scarlett. And sa 7 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Pasensya na kayo sa mga boses natin. Ito po ay pawang ano lang naman. Ito, para matuwa naman kayo dyan. Para ma-exercise po natin yung boses natin. Malay mo, madarating yung araw magkaroon ng battle of the yung hindi pagandahan ng boses. Diba? Pasok tayo dyan. Siyempre. Maraming salamat ulit sa inyo. Okay lang po host, nasa work pa rin po ako. Ayan, maraming salamat sa Lods Jonard Glavio. Sige lang Lods, alam ko naman nakadikit na rin yata ako sa iyo o ano pa. Basta mamaya pag live tayo, ano ka. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. 2 hours and ano ito? Ayan, stop sharing na po tayo para saglit lang.
Ayan, okay po. So, maraming salamat sa Lodge. Ma'am Scarlett. Paano yan? Ayun guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Naka 2 minutes and 43 seconds na po ako. Half a minutes na po ako. Siguro gagawin na natin itong 4 hours para 3 hours para sayang naman yung oras, diba? Ayun, maraming salamat sa iyo Ma'am Scarlett sa pag-support, sa pagsama dito sa akin sa taas. Ayan. Ayun, sa lahat ng dumalaw guys, kay Ma'am Ayan, kay Ma'am, anong kanina yung pangalan? Kalimutan. Kay Ma'am Lois Lane Channel, maraming salamat. Kay Kuya Mon, at dyan, Rizzy dyan, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po na dumanaw, maraming salamat ulit. And kay Lods, Jonard Claudio TV, ayun, maraming salamat sa iyo, Lods. Thank you so much sa pagdalaw. Kahit nasa work ka pa, na bumisita ka rin dito sa aking live stream. Maraming salamat sa inyo guys sa patuloy ng pag-support kay Falcon of Desert. Ako'y pansamantalang mag-iwan ako. Kasi naka 3 hours na ako. Ayun, Ma'am Scarlett, ano na lang kita? Ay, kikik na lang kita. Ayan, para diyan ka na lang muna sa baba, makapag-ano ka rin ano ang trabaho yan. And thank you, salamat sa inyo dyan guys. Anong nangyari ito sa computer ko? Ayan. Ayan. Ayan ko, dami din naka-live mga kaibigan po natin. Ayan, ikot-ikot lang po tayo. Ayan, shoutout dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout sa lahat ng mga OFW, Mapalan, Base, Manyanos, Zibis, Mingilao. Shoutout po sa inyo. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa bahay ni Falcon, ni Lawin ng Desierto. Thank you so much sa pagtiyaga, pag-support kahit pa paano guys. Anong pa rin mo yung nakasupport siya. Yan, huwag kayong magrala guys. Pag dumala kayo sa live stream ko, hindi na kayo magsisi, babalikan ko rin po kayo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Sa lahat po na nag-support. Ayan, hindi kayo magsisisi na mag-support kayo pa. Mag-support ako. Palipad pa ako. Sinipag ako. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan. Los Jonards, maraming salamat po. Nakadikit ako, Los Jonards. Wow, 3,900k. Ayan, sige. 3,093 ka subscriber ka na. Sige, Los, hindi kita kahit isa lang. Ayan, sige. Hindi kita sa main ko. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Sa lahat na nagdalaw, maraming salamat. Ayan, siyempre, dadalaw din ako pagka nag-live ka. Ayan, maraming salamat sa laki na pala ng bahay mo. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa lahat po ng kaibigan po natin. Ayan, sa lahat po dito na sa bansang Middle East, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, mag-ingat po tayo. Ang alam ko, mayroon na namang second dose yata dito. Wala nang kasawa, injik yung katawan natin ito. Ayan, salamat po. Hello, Jonard. Maraming salamat. Ayan guys, ako ay pansamantalang mag-e na. Ayan, shoutout sa lahat ng mga members ko dyan, kay Lodge Salde 7, kay Bro Noel Nara, kay Kuya Mon, kay Ma'am Scarlett. Ayan, kay kalimutan ni kasama. Kay Lodge, bye po host sa lahat. Ayan, maraming salamat sa Lodge host. Ayan, mag-ingat po lagi sa trabaho. Ayan, siyempre, lagi tayo mag-ingat guys sa trabaho. Maraming salamat sa pagdala Lodge Jonard Claudio TV. Ayan. At sa lahat ng mga members ko dyan guys, kay Nor Famia, ayan, maraming salamat kay Ma'am Scarlett, sa lahat po na napatuloy ng pag-support sa kay Falcon. Nabubulon na tuloy. Maraming salamat ulit sa inyo. Huwag kayong mag-alala guys. Suklian ko rin po kayo ng mas mahigit pa. Oo. Siyempre, kayong nakasupport kayo sa akin guys. Susuportahan ko rin kayo ng tudong-todo at walang labis pero mayroong kulang. Ayan, Ma'am Scarlett. Ayan na kita. Ikik na kita. Ayan. Kicks from Studio. Sabi nila, kick from studio. Ayan, maraming salamat sa pag-support. Ayan, thank you sa inyo guys. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Huwag lagi pong makalimot tumawag sa taas. Alam niyo na yan kung saan. Ayan, sige. Ayan, sa tulad ko natin. Ayan, mag-ingat po kayo lahat lagi. Ayan, God bless. Keep safe sa lahat. And hawag ko lang, sobra na lang po host. And ayan. Ayan, sabi guys, maraming salamat sa Laz Jonard Claudio. Ayan, lagi po tayo mag-ingat. Ayan, keep safe sa lahat. And God bless us all. Bye-bye. Good night. Ayan.